malawak. Itong maligaya ay napakahaba. Kahit ganito pong buhay namin, basta wag lang. Basta hindi lang po nakakasakit isa man ho sa amin. Kontento na ho kami. Malakas ang bagyo, malakas ang ulan, baha, naabot ng baha. Kahit ito yung ito yata minus yata ang tanggap, baha. Nung nakaraang taon, abot kami ng baha eh. Bahay namin, hindi kami lumikas. Kuya, ate, naandyan po yung bagyong Undoy na kami ay naanday sinulanan. Diyan, hindi po. Dinanas namin yung kuya, ate, bagyong Undoy. Sadya, kung totoo hulaan, sabi ko sa inyo. Yan yung bagyong Undoy na nakilala ko, ate. Na andyan na naghahanap buhay kami sa dagat na kami ay inabot ng kalamidad. Para saan po yun? Kahoy namin sa saing. Saing namin sa umaga. Tapos di ano, dala ng baha ito. Dala ng ilo. Madalas po kayong nagsisibak po. Ha? Madalas.
oras siya po ginagawa yun? Oo, pagkapanahon ng tagulan yan. Nangahoy kami, dalang maganda. Kasi dyan namin pinupas na rin kagad. Pero kami malapit sa ilog. Kaya doon, ilog dito eh. Ano pong hanap buhay niyo po? Ayun na, ano, extra lang. Natulad kami, naghahabot ng bato. Wala akong pinapang magtitrabaho dahil hindi nga ako makapatrabaho ng ayos. Ganun ang mataw. Ano po nangyari? Nagkaroon ng, wala po ng mataw. Kaya ako din makapatrabaho sa construction lang. Yan, minsan nangingisga. Wala naman ko sariling hanap buhay. May sarili po kayong bangka? Bahay. Bangka po? Wala. Hindi nga lang, nananamahan ako sa ikaw. Misan niya, wala. Pagka ano, wala na akong masamahan. Wala na sa nangyayang kahit. Wala na akong pasariling ano, wala na akong pasariling pambili. Wala na naman yung trabaho. Kundi pa extra-extra ano din. Matagal na po kayo dito? Wala. Mga nila ang sisintetris na po eh. Inabot na ako ng mga 30 taon. Dami na silang kahin mo. Pari lang, punti. Pari, tawa yan na rin. Ah, palagay nga daw ako siya kahin. Tayo pa kayo magkukay. Palakul na pala. Tuyo yun eh. Tuyo tayo eh. Masaya po kayo dito. Masaya naman. Awal ng Diyos. Kasi malakas ang bagyo, malakas ang ulan, baha, naabot ng baha. Gayun sa ito yata minus yata ang tagulat, baha, ng nakaraang taon. Bahay na natin kami lumikas. Saan po kayo lumilikas pag po ano? Nagkas, bayas, nasupo.
pinasok niya, tinignan niya, ay nakita niya nakalukagi ng mga tatay niya. Yung sinangkulong niya ang tatay niya, tiniupo sa silya. Tapos lihit. Kamusta naman po yung buhay niya? Ayos naman eh, kahit po mahirap lang kami na kakaraos po yun naman. Sa araw-araw, kaunting kinikita. Kwento po kayo, ano? Tungkol po kay Kuya Arulit po. Ayon sa akin ng anak. Sa akin ng anak, ayan inong bagamat eh mag-iinom, ayan naman eh nakakatulong sa kanyang magulang. Saka sa kanyang pagka yung kaunting ko ng kanyang kapatid, yung dalawang na kapatid, bibigyan-bigyan din yung kahit kaunti. Saka dahil sa akin na siya ang bumubuhay sa akin, sa puno na wala ang tatay niya. O, meron ka muna na pag-aaral ng pa. Nalagpaman ka ng mister ko ini, mga nasa abroad. Kamila ang talaga ang mahirap. Siya lang ang mahirap talaga. Mga nag-a-abroad. Yung si na Doktora Bautista, pamangkin niya ng mister ko eh. Tsaka yung natukan sa munisipyo, pamangkin din siya, si Oscar Bautista. Ano po, sino po yung nagturo sa mga anak niyong isda? Natatay niya. Tsaka kami ning sabihin ko sa iyo nung nag-aaral nga ang aking anak na babae, magkasama kami sa pag-aanap buhay. Ako ang kasama niya sa pangingisda sa dagat. Nalaot kami, alam mo ining, ang aming bangka hindi din ito. Sagwanan lang na maliit. Sinasagwanan lang pa ganyan. Magkasama kami mag-asawa, nalaot kami sa malaot. Magkasama kami dalawa. Minsan kami nadating dito, ining sabihin ko sa iyo, kaya di yan ibuo pa ang bakasyon na yan. Nadating kami dito, narito ng bisita. Oo. Dala na namin yung huli namin, nihuli kaming isla. Minsan nakakapuno dito sa Batayan Malakay. Ganyan ang huli namin, yung islang lumaan, puntawali, yun ang nahuhuli sa lao. Ay nung panahon naman nun ining ikwa, maliliit pa aking mga anak kayo, maisda sa dagat, dito sa dagat ito. Ngayon nalaang kakaunti ang isda, dahil alam mo ba eh, kaya ganyan. Yung mga samilya, nahuhuli na ng pukot. Yung pukot na hinihila sa gilid, yung maliit ang kwan, ang butas ng lamba, yung nahuhuli nila. Yung hindi nabibili, ang papatapon nila. Hindi nabibili sa palengke. Hindi naman pwedeng alpasan uli sa dagat at namamatay na. Kaya ngayon, kakaunti ang isda sa dagat. Kung ikukumpara niyo po yung ano tubig ngayon, mas malinis po ba nung dati? Ang kuwang ko iningi, mas malinis rin noon. At saka noon, sabihin ko sa iyo, ang tabi ng dagat dito, malawak, ining, at saka mahaba. Ang itong maligaya ay napakahaba, abot doon sa may San Diego. Diba, may bakasyon ng ngayon doon sa San Diego. Lampas pa doon, ining, ang lupa nitong bukana, itong maligaya. Ay ngayon, sa pulong nagtatagal, lumuang ng lumuang ang ilog dito sa Maligaya. Yun, nakalkal ang buhangin. Nakalkal na nakalkal sa paparito ang buhangin. Kaya lumuang ng lumuang ang lupa ng San Diego sa tabing dagat. Kaya itong bukana, lumiit ng lumiit ang lupa dito. Pero nung araw ini, nung malilinggit pa ang aking anak at hindi pa tao ang aking anak na bunso, dahil dito na namin na naging taong batang yan eh, sa pulong kami na paparito eh. Dahil noon kami na paparito sa bakasyon ng ito ini, eh,
Kaya napakatagal na namin dito. Ayan ay hindi pa nga tao ang batang yan. Maliit pa ang aking dalawang anak. Yung panganay ko at yung aking babae. Napakaliit pa. Si kuya po ba yung ano, yung bunso ko? Oo, bunso ko yan. Tatlo lang ining yung magkakapatid. Dalawang lalaki, isang babae. Lambat na panghuli ng ito. Hindi kasi ano, yung tinatawag na triplay. At saka bumili rin siya noong lambat na kung tawagin niya yung dala. Kailangan doon daw. Sa unang hagis mo yun, talaga may karong magkakalang. Kaganda ng paggawa ng dalo. Mahal naman magpagawa. Ano rin, ang kinaabot na rin, may gitsa yung ibuli niya. Gawa, kaya rin niya nagpagawa, ay gawa ng pag kami ba eh, yung hindi makalaot, malalaki talaga ang alon, hindi kaya ng bangka. Yun, ayun yung nandadala sa gilid. Hinuhuli naman niya yung aligas eh. Sari-sari isda na huhuli niya. Kaya yan inagpagawa ng ganyan. Ate, marami rin kayo makikita sa ilog na ganito. Ah. Ito ang ito ay project ng ano, ito ay sa BSU nagmula. Ito ang project ng school ng BSU, 'di ba, kuya ano? Nambala, dala. Ah. Ito ang dala kung tawagin. Ito ang ini-i-chat. Alam mo kung magkano ang halaga ng isang ito? Pinakamura na ang 1,000. Oh? Pinakamura na ang 1,000 pesos. Dahil ito, wala kang mabibiling yari nito. Magpapahigit ka pa. Yung pakamay, hindi ka buhat ng gawa ng makina. Opo. Yung lambat na ginagamit namin, gawa ng makina yon. Pero pagka ganitong sinabi mong dala, wala kang mabibiling yari nito sa divisorya. Mas matibay yung sa kamay po na. Mas matibay sa kamay. Ito ay nagmula ito sa project ng BSU. Ang mga nag-aaral dyan, nagkamayroon ng project na ganito. Tsaka yung tinatawag na salakab. Yan. Yan ang tinatawag na dala. Ano po yung salakab? Ayun, iyari naman sa balat ng kawayan. Ginagamit naman yun sa tubig tabang. Panghuli nyo i-talapya, dalag. Tsaka alimang. Nakakita na kayo ng paggamit nito. Apo, yung hinahagis po. Ube, may karga ba ang lambat ang ngayon bang? Kapag ganito, ano yung tinan mo? Ah, kasi. Kaya lang, pag may isda, hindi ka pwedeng humagis ng basta ka lang nakatayo. Kaya lang, susubok. Parang nanunubo ka rin ganyan. Pero pagka naman titestingin mo lamang, kapag ganito, ah. Yan ang tinatawag na dala. Tapos ang pagkukuha nito, pag may isda ka na, dito mo siya hawakan. Yan. Unti-unti mo siyang ganyan, hindi siya bigla. Unti-unti yan. Ang mga hipo niyan dito pupunta sa mga tagiliran. Yan. Saka mo siya gaganyanin. Yan ang proseso niyan. Unti-unti mo siya, huwag mo siyang pakakawangin sa buhangin hanggat hindi mo nahahawakan yung pinakailalim niyan ganyan. Yon. Ang mga isda nito, nandito yan. Wala dito sa taas. Nandito niyan, pati manhipo. Nakasabit pa. Oo, nakasabit na sa loob. Pero ito, napakalakas din pagkitaan. Kapag buwan ng ano, ng October, ang makahuli mo dito, mga sukpo, hipon. Ah. Oo. Hindi ka bihira ka makahuli dito ng mga mura. Puro mamahali na makahuli mo dito. Kaya ito ay napakamahal. 1,000. Oo. Basta kung gusto mo magkamera ng ganito, maghanda ka ng hanggang mga 1,500. Oo. Kasi ito yung binibili. Ang battery nyo na iniitsa naman sa tubig. Saka yung paghuli rin ng hipon nyo. Hipon. Saka yung tupo na malamak. Kayo po kayo, tatay lang po kayo natuto. Natuto rin ang mga isda sa dagat. Ate, magaling mamanti yan. Magaling ako magtanggal ng isda sa lambat. Diba, ang isda sumusuot dito. Hindi naman agad yan pag sumuot, lalampas agad. Eh, siyempre, bara yan sa paghuli sa liit. Marunong ako magtanggal niya. Oo. Alang ko rin ining ang kanaw ng isda. Pag mangingisda kami ng mag-asawa, alam ko ang pagtalsik ng isdang ganyan, yung
lang kung tawagin ni Talilong sa Maynila, pero dito Aligasing. Yung makaliskis, yung puti. Ayun din ng iko ah. Pagluksong ganyan, nung kami naghahanap buhay mag-asawa, magkasama kami, di sa gilid na mamantik kami. May ito't itong yan, tayo ni ining na yan. Ito, ang talbukan. Ayan ang talbukan, dito kami. Dito. Alam ko na may isda. Pag ganyan ang isda, alam ko marami yung pagluksong ganyan. Yung isda yan, alam ko. Ayun, aarihan agad namin ini. Pag pinandaw namin ang lambat at hinila ko, may isda na, yung titingahin namin yung mag-asawa. Doon siya sa kabilang dulo, ako naman sa kabilang dulo. Oo, ganyan ang manginis siya sa bagat. Pinakarga na namin yung lambat sa bangka. Habang kinakarga namin at may tinga, inaalis muna namin isda bago uli, karga uli. Pag marami na kaming huli ni, iniuuwi na namin mag-asawa. Tapos, dinadala ko na sa palengke. Ako rin naman dadala. Tapos, pagkadala namin, pagkadala ko sa palengke, uuwi lang ako dito. Kakain uli kami mag-asawa dahil nakaluto na siya. Hindi na naman namin bibilihin ng ulam at meron na ng isda. Yan ilulutuin na niya. Pagdating ko dito sa bahay, kakain lang, alis na uli kami.